nga pala si Angie. Just call me Dem or Dempsey. Gananain, baka matetanaw. Naglukukan, niya pinagkita kanya, kalawang. Anjay, nagpa-inject ka na ng anti-rabies? Bakit? May rabies kasi to. Apay asaw. Kapay aso lang tida rabies na. Anjay, kumusta kayo ni Mercedes Mount? Ayos kami. Gusto nga, giyaman na kanya yung Andres. Gitaman? Si kayo nga, kumusta ka ni Melov Small? Madi kayo makikitag kadkadwan. Naudi ka ti balitan dimse. Nabayag kami nga nagsinan. Oh, posiblimot ah. Hindi ka mamati di saan. Apay, nagurti nagsinanyaw. Pinagapami nga minadi kutukin ko taon. Pinisit ko bigla. Nagungit-kid di kanya ako. Apay kami tapis itom. Kaya na siguro mabuya ah. Kasanog laban, kutuin ko taon. Nagbabaw nga ron. Kasday lang, nakaungit eh. Di palanit nga ay. Makikitang pay. Madi nga ron. Manungal daw ko nga madi nakitan. Uri siya, nalubla pa sa gibaleda. Madikso na makikita. Baka nakadaanon ti Mindanao ajen, kapapalanit na. Di na nga banda di Mindanao ba ah? I-google mo mitin amin mitin, damagim kanya ako. Kiyaging gana, Mindanao Avenue lang ate panunot ko. Ah, skiya. Woy, numadiman mo ag-search si Google, padasin mi Gmail. Gmail. Kasano mo ano ka gamitin na ajay? Kasano ajen? Diyan mo lang mo. Ako mo la Gmail ko kay. Pag Gmail ka pa'y. Mading mo lang gamam mo. Ha, yung mga didikas dimse, amo ka dyan. Ayun gayam dimse, kaya mo magpa-share ta. Pagpasyaran ta ko mamay. Mapanta dyan Manila. Nakapakuda ko na dyan, danong da dyan. Kaya mo sa oil, pantalang Gmail nila, pantalang digaw. Kaya mapanta pa yung kagpa-share na, dyan bagbagada nga, Mall of Asia. Woo! Kaya, mayaw awan tantupay. Apay, awan lati, tiwalam kanya ka. Awan talaga. Gapo nga, awan ti makwar-kwarta ko, awan ti tiwalam kanya ka. Madik si Baa. Is interlock tupay. Ngangani ka kanunayaw awan. Apay, nakamaman atan. Na Andres, duminom kami. Nabartak suna. Nailabid na. Luko ading Andres, ilaglag naksapay. Sumurot ka gayam kanya, dati papananta. Papananta mo. Basta, sumurot ka, no kahit mo kakorta. Dakitaman. Nagsakit di na rabid na kanya ni My Loves ko. Apay, nanarabid na kanya mo. Basta, madi ka nagdamdama kay. Madi mga pagkakwartaan na dyan. No di kiti pagsakitan, tinakim ko. Si Baak ata yun ah. Sino kaya itong kasama niya? Baak! Apay, Saan ka pupunta? Jay, 10 lang gay. Dito ka muna! Kamamamata? Woy, ni Kordap ya. Kape lang Jay, baring pamerinda. Sige. Saan ka na naman pupunta? Gala ka ng gala. Dan lang. Tuntas na. Nabalasan mo. Baak, taga saan kang kasama mo? Taga-Areme ka dati to. Nag-migrate lang dito. Ah, ako nga pala si Angie. Just call me Dem or Dempsey. Gananain, baka matetanaw. Naglukukan, niya pinagkita kanya, kalawang. Jay, nagpa-inject ka na ng anti-rabies? Bakit? May rabies kasi to. Apay asaw. Kapay aso lang tida rabies na. Sinsay, pintas ni Anjaya. Supaya ba? Huwag amin ni Anjay, tilahin na. Half Korean, half Hong Kong. In short, Korekong. Uri kong. Loko ka talaga. Si Dimsi naman Anjay, may lahing pilam. Half Pilipino, half ambisyoso. Ambisyoso? Animal ka ba? Wala nung namayatin, tapi ambisyoso na. Tsaka alam mo Anjay, palaging may award si Dimsi pag may program sa barangay. Talaga? Oo, lagi nga niyang nasusungkit yung Face of the Night, tsaka Arsab of the Night. Nag-mic ay munan, naggalas mo tayo may kadwa. Ang lakas talaga ng tama mo, Baak. Pinagtitripan mo yung kasama mo. Kaya kasi nasabihan ni Myla na bagtit.
Ito pa ang pinaka-the best, Anje. Alam mo ba, nung may liga ng basketball sa barangay, si Dimsi ang naging MVP. Wow, ang galing mo naman pala maglaro ng basketball, Dimsi. Yun ni Dimsi Paymay, tikunam. MVP, most violent player. Bak, nga makait na sa unti most valuable player. MVP, most violent player. Tikait na nga sa uin, si Katipina ka na singpit nga player. Max, Gia. Loko ka talaga kung ano-anong kalokohan tinuturo mo sa kasama mo. Ano, Dimsay? Intan? Dapat pa pananta. Sige, Intan, hindi mo pamirinda. O sige, Anje, may pupuntahan pa kami. Sige, ingat. Bak, madi mo naman ng Andres. Saka mo may bagsag damagam. Pula pagdamagam Ang tawar man ni bakit nan. Si, May tali asawa na ka, Tsaka baka mapuypuyat aday sa jubing na. Siyempre, tarak nin na nga permi aday. Max, Gia. Bak, aping city pagbagam ka na yung tayo. Inangaw ko lang mit ani, kordapya. Sumo lang apa ni katawa na. Pagpakatawaik lang kami na di tao. Da ngamin ti problema na aday. Ana mo ti problema na. Ay lamis na, nalmay. Dagit dilamos na malmoy sa akin. Kaya da adi alaga ni Andy na naka-aquarium. Kasunod ko na lalmas sa ajay. Nakabulos ka no adi lamis na di aquarium. Lumagtaw, nakita na di flooring. Natayain. Awan madinga nakaangais. Nalmis ti angain. Gia aya. Woy, mutaling ka nga talaga. Pantag di papanantan, gimbagan na pagkakartanta. Kaya't muno ka nga ro dati trabaho ni Jai. Ana trabaho Gia. Agsapsapol dati model ti sabon. Sakto nagpinta sa tikutis ko. Hindi kalugi kanya ka. Apay may madita nga malugi kanya. Kita man mistiso artista ti kutis ko. Kotes bebe ko naman. Yan, talaga amit Baka sensitive pa yati kutis mo. Nya sabon ti promote ko. Albatros. Albatros. Nya ajay. Sabon ajay. Woy, mabalin mo pa yung karamanan na ajay. Paglulok ka na man, nya sabon ajay. Hamu damdamagin no, nangaklase nga sabon ajay. Tay gida kamit germs nga iyapan. Madi lugay no kisjay. Nagpropak bakterya. Nagselan mit atoin. Si kalang orti sapsapulak pagkakwartaan nam. Basta di kayat, daw-daw. Nagtili pa'y tiloko. Padakbit nga kutis ka jak mawatan.